Hello everyone! Welcome back again to my channel Luna Anywhere. Dali guys, magtabi na po Kinsay, kinsay gimingaw, kin -gi. chika din ha. So, Magchika-chika -chika na po so, Magchichika na naman tayo ulit dahil doon sa um, comments na siguro mga isang linggo na nakalipa So, ngayon ko lang siya gawan ng, ng kunting uh, hindi ko rin masabi na explanation kasi hindi ko naman talaga siya ma-explain lahat kung paano nangyari ang ganito. Kung paano nila binilang. Ito kadugtong to, ito doon sa salary, yung salary na pinag-uusapan natin. So, ang ipapakita ko dito sa inyo is yung payslip na, yung bilangan ng, kung kailan mapapabilang yung ano natin, yung uh, overtime natin, at saka yung mga, yun nga, yung mga oras na, ana sobra yung mga oras na sumosobra doon sa pinagtatrabahuhan natin nung tulad na sinabi ko na uh, hindi natin hindi natin aasahan na sa loob ng isang buwan kung nakailang overtime tayo or ilang oras na sumobra tayo is hindi natin pwedeng i-expect na pagdating ng sahuran is lahat matatanggap natin yun kasi nga tulad ng sinabi ko merong uh, bilangan doon kung kailan lang siya at hanggang saan nagumpisa at hanggang kailan lang siya pwedeng mapapabilang yung pinagtatrabahoan natin o yung mga ng mga overtime natin. So the rest na overtime natin is mapapabilang na naman siya sa sa susunod na naman ulit na bilangan. So wag natin isipin na halimbawa kung buong buwan tayong uh, may overtime, so pagdating ng katapusan, kung katapusan man yung uh, sahuran niyo din, So, pagdating ng katapusan, lahat matatanggap natin yun. Hindi po ganun yun. Kaya, hindi ko naman siya ma-explain talaga ng maayos. Kasi, hindi ko alam kung paano nila binilang. Kung ano yung basihan nila. Pero, bibigyan ko kayo ng ipapakita ko sa inyo yung uh, tawag nito, yung example ng mga overtime. So, may mga overtime na maraming overtime. May mga overtime na kakaunti lang. So, hindi natin masabi at hindi ko masabi kung paano nila ito kinuwinta kung ano ba talaga yung tamang explanation. Basta ipakita ko lang sa inyo na yung bilangan sa kumpanya namin, mostly, lahat siguro, pareho naman tayo eh kasi pareho tayo ng kumpanya. So, pareho tayo ng uh, bilangan pagdating doon sa mga may may uh, overtime natin. So, ipapakita ko sa inyo yung comparison ng dalawang payslip, kung hanggang, kung kailan nagumpisa yung binilang yung overtime natin at kung hanggang kailan siya lang dapat. So, yun lang dapat yung mapapabilang sa sahod natin. So, makikita nyo kasi doon, ano tayo ngayon? Uh, July So, ipapakita ko sa inyo yung May na huran at saka yung June na huran. Yung payslip pala, yung payslip ng May at saka June, makikita nyo doon yung different ng, differences ng ano, ng pagbilang ng overtime natin. Yung overtime natin is kasali na lahat doon yung may ilta ka, may lawantay ka, may sununtay ka, may mga halutos ka. So, isa lang siya. Ang bilang nila is within 20 days. So, ipapakita ko sa inyo para hindi kayo magtataka na kung bakit uh, nagbibilang kayo na akala nyo is ganito ang matatanggap tapos hindi pala. So, at least may basihan kayo na ganun pala siya. Pero, hindi naman, hindi naman natin dapat ikaano yun dahil yung mga hindi naman napasali sa this, itong bilangan na to is matatanggap natin siya sa susunod na sahuran. So, magtataka ka kasi minsan magugulat ka na, ay, bakit ang laki? Kasi napasali doon yung mga other overtimes mo. So, magtataka, mag expect ka rin siguro na, ba't marami akong overtime, bakit ganito lang? Kasi hindi pa muna siya napapas, nasa, napasali doon sa bilang. Kaya ipapakita ko lang sa inyo, guys. Idea lang to, ha? idea lang para malaman nyo rin na bakit hindi. At least na makita nyo to is marunong na din kayong magbilang. So, para ma-estimate nyo na na, ah, so, ito, nisimula ng gani, simula, pecha na to hanggang sa huran. So, mapapasali dito yung ganito ko siguro sa sahod ako ng ganito. Pero wag na natin bilangin yung sahod. Ang akin lang dito is, malalaman nyo para hindi kayo magtataka kung bakit yung expectation nyo is ganito, tapos hindi pala. Kasi nga may napasali, mayroong hindi. So ang purpose ko dito is uh, ipaliwanag lang, ipaliwanag lang yung mga nalilito kung bakit nga uh, expectation mo is ganito yung sahod mo tapos hindi pala. Tapos yun na pag hindi ka naman nag-expect bakit hala bahal, bakit ang laki? So 'di ba parang may alam ko, marami sa inyo ang nakaka-relate nito. Kaya ito ang purpose ko dito. Hindi ang purpose ko dito is hindi yung yung palakihan ng sahod, padamihan ng overtime, hindi. Ang purpose ko dito is paliwanag ko sa inyo na yung mga overtime natin, hindi lahat mapapabilang sa bilangan kasi sa loob lang ng 20 days, sa loob ng 20 days kung naspasali doon yung mga overtime mo, pasok yun doon sa sahod. Kasali sa sahod yun pagtanggap mo. Pero kung kapag ang overtime mo is hindi pasok doon sa 20 days, so meaning sa next na nasahuran mo siya matatanggap. Kaya insert ko dito guys yung petcha. I Indicate ko talaga ng maayos yung petcha dito at tingnan nyo ng mabuti para may idea kayo na ano na ganito pala siya sa mga katulad ko na kumpanya. Tulad dun sa iba, hindi ko alam kung ganito din sa kanila. At wala din akong masabi kasi as in wala talaga akong alam at wala akong kahit may mapagtanungan pa ako, hindi ko siya pwedeng i-compare sa atin kasi iba-iba tayo ng mga overtime, iba-iba tayo ng mga uh, ta, ng mga sahod na tinatanggap, iba-iba yung shift. Kaya no comparison sa other na Uh, kumpanya, so, katulad ko na kumpanya alam nyo naman kung anong kumpanya ako, so ganito ang sa atin, ganito ang pamamaraan sa atin, at yun, sana maliwanag at uh, magkaroon kayo ng idea dito talaga para hindi kayo mapa mapatanong ba na bakit ganito lang, or minsan naman parang mapakaano ka na lang kasi, eh bakit ang laki, so yun eh, ano natin yung compare natin yung bilangan ng May at saka ng June. So, ipakita ko sa inyo dito, guys. May mga iba, may mga ibang additional din dyan, guys, na ano, na overtime, yung mga pakunti-kunti lang, pero hindi ko alam kung paano nila yan kinumpute. Basta ang sa atin lang dito, is, dito tayo sa yung pangmalakihan, sa pangmaramihan na na overtime kung paano nila kinukompute yun. May, yung mga makikita nyo sa baba kasi na mga dagdag pa dyan, hindi ko may paliwanag yun kung pa, paano nila talaga binilang yan. Siguro may bastihan sila dyan or ano, hindi ko alam. Basta ang tingnan nyo na lang is yung petsa na nakalagay talaga sa ano. Kasi may mga petsa na hindi pare-pareho. Pero ang nakasanayan ko kasi guys, mostly kapag meron ako mga overtime, nakasanayan ko na lang ng bilangin na After na matanggap pagkasahod may nakalagay naman kasi dyan. So ayun titingnan natin siya para uh, masabi ko sa inyo pero bago 'yan ipapakita ko muna sa inyo yung payslip para makita nyo talaga yung kaibahan kung ilang araw nung May, kung kailan siya nagtapos nung May at saka kung halimbawa uh, simula May magbibilang na naman ng 20 days pang June. So yun naman ang matatanggap natin sa sahura ng June so from June na naman, magbilang na naman tayo ulit ng 20 days so yun na naman ulit ang mapapabilang sa sahod natin ngayong July so every 20 days talaga meron silang binibilang dyan kaya tingnan nyo nang mabuti kasi ipapakita ko sa inyo dyan at uh, para malaman nyo kung paano siya bilangin kasi ako naman meron akong sariling kopya ng ng shift ko. So, makikita, nakasulat din doon kung kailan ako may overtime kasi sinusulatan ko din. Kaya malalaman ko din na yung mga overtime ko minsan na may hindi mo na siya mapapabilang. So, ine-expect ko yun sa next na naman na sa sahuran. So, yun lang siya guys. Mas maganda nga yung ganun siya para at least hindi mo isahan, hindi mo hindi isahan ba na bigla na matatanggap mo lahat. Kasi ma, maganda nga yung pakunti-kunti na may mapasali this month, tapos yung daris naman is next month. Kaya ba diba kahit papano parang dagdag na lang din siya sa basic salary mo. Kaya, ayan, ipa, ipapakita ko dito sa inyo at uh, papaliwanag ko siya ng kunti lang. Yung tungkol lang doon sa, ano ha, sa araw, sa bilang ng araw na mapapabilang din yung, overtime natin. So, sa iba na may mga additional dyan, hindi ko yan ma-explain kasi super uh, syempre privacy, hindi natin pwedeng itanong kung bakit ganito, bakit ganyan, kasi sila lang ang nakakaalam yan, yung magpapasahod sa atin at yung mag-aano, mag-a-arrange ng uh, payslip natin. So, sila lang maalam. Ang importante, nandyan at alam nyo, para hindi kayo magtaka kung bakit kontilang lang at saka kung bakit uh, medyo malaki kasi yun nga nang dahil doon sa overtime natin kaso nga lang hindi nga siya lahat mapapasali sa bilangan kasi may basihan ng araw so yun pakita ko sa inyo dito so, ayan siya guys tingnan niyo nang mabuti sorry nga pala na mali pala ako ng pagkasabi ito pala yung sahod na is April and May Sinabi ko kasi ano, May and June. April and May. Tingnan nyo yung mabuti guys. Pansinin nyo yung mga petsa na nakalagay dyan. May, hin may, may, hindi pari-pariho. Mayroong ano. Pero dito tayo mag-focus sa so, sinabi kong 20 days. Kasi medyo matagal-tagal din ito na bilangan eh. So kung napapansin nyo guys, may mga more on overtime ko dyan is... Nag-start siya ng April 22, ang bilang niya. So, binilang siya from April 22 to May 12. So, 20 days talaga siya. Diba, nakita nyo? Yung overtime natin na sa loob ng April 22 to May 12, yun yun ang kasali sa sahod na matatanggap natin. So yun, tingnan nyo munang mabuti dyan. Mayroon naman kasi dyan April 1 to April 21. So meaning to say, kahit ganun siya, kung napapansin nyo talaga is 20 days talaga. Sa loob ng 20 days talaga, may bilang. So doon pasok yung mga overtime natin. Kung meron tayo mga... Uh, mayroon tayong mga Eltavoro, mayroon tayong mga Uvoro, mayroon tayong uh, Lawantay, Sununtay, Halotusra, ha? mayroon tayong Pitka piva As long as mapapabilang siya doon sa 20 days, so pasok siya sa sahuran natin pagdating ng katapusan. So yun, kung napapansin nyo, mayroon April 1 to April 22. So 21 ba yun? Basta 20 days. Tapos April 22 to May 12 20 days din siya. So, every overtime natin, lahat ng na mga overtimes natin, is pasok siya doon sa 20 days talaga na bilangan. Kung paano nila yun binilang, hindi ko na alam kasi sila na lang nakakakita doon. Kasi, di ba, may mga oras, kung magkano oras yung nadagdag. Basta ang atin lang naman is, kung magkano yung na-additional doon sa sahod natin, is yun na yun, di ba? So, magtataka tayo na bakit minsan kunti lang. So, huwag nyo nang isipin yun. Dahil yung iba naman na hindi siya napasali sa 20 days, mapapasali siya for the next month na sa huran. Kaya yun, sana nagets nyo. At ipakita ko dito din yung May na overtime na natatanggap ko siya nitong June na. Nitong June katapusan na. Kung naaalala nyo, ba diba, from April 22 to May 12 itong unang uh, payslip na pinakita ko. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung payslip ng May na mag-start ulit siya ng May 13 to June 2. So 20 days again. So tingnan nyo ha. So ayan guys, pansinin nyo itong month of May. Diba? Napapansin nyo na yung April naglast siya ng May 12. So, dito na naman tayo mag-start ng May 13. Magbilang na naman tayo ulit ng 20 days. So, magiging hanggang June 2 siya. So, tingnan nyo guys. Tingnan nyo, pansinin ninyo mabuti yung mga pet siya lahat dyan. So, yan yung month of May. Pero, natatanggap ko yan yung overtime na yan is nitong June. Kasi ba diba, tingnan nyo, nakarating siya ng June 2. So, until June 2 lang siya. So, mapapabilang siya sa sahod ko, month of June katapusan. Ngayon, ang tanong nyo, eh paano yan July na ngayon? O July na ngayon, paano yung pinagtrabahoan ko ng from June 3? Paano yung may overtime ako ng June 3? Huwag kayong mag-aalala dun. Dahil yung overtime nyo from June 3, magbilang kayo ulit ng June 3 hanggang uh, June 17 or 18. Tapos yung June 3 to June 18 or June 17, mapapasali yun doon sa sahod nyo by July. Basta magbilang lang kayo ng 20 days at huwag kayong mag-alala kung saan mapupunta 'yung overtime nyo. dahil mabibilang din yun, hindi nga lang agad-agad, hindi in the same month natatanggap kayo ng salary niyo dahil every 20 days nga lang 'yung siya 'yung uh, bilangan. So sasabihin na natin o oh, sige, sa July na ngayon, magsasahod na tayo July katapusan. Okay, magsasahod na tayo July katapusan. So, from June 3, kung mayroon ka mga overtime noon, mayroon ka mga iltavuro, evuros, lawantay, sununtay, pitka, Paiva, expected mo yon matatanggap mo siya on July katapusan. Kasali doon sa sahod natin. So, ganun lang siya talaga guys. Lahat guys, lahat ng mga overtime natin, Basta 20 days lang yung bilangan. Kung marunong na kayo magtingin ng payslip nyo, tingnan nyo yung petsa dyan. Malalaman nyo kung ilang overtime nyo ang mapapabilang doon sa 20 days. At yun ang mapapasali doon sa sa huran. So, ayun guys. Uh, sana naliwanagan kayo doon sa uh, in ko sa inyo. Yan. Yung purpose ko lang naman is para malaman natin na paano at Hanggang kailan lang o ilan lang yung mapapabilang doon sa sahod natin. So, uh, yun lang at saka sana naliniwanagan kayo ng konti dahil trinay ko lang talaga yung best ko na uh, ipaliwanag sa inyo na hindi ibig sabihin na kung buong buwan tayo nagtatrabaho, eh, yung buong buwan din natin na overtime ang mapapasali. So, every 20 days lang ang bilangan. And then, the rest, pag hindi siya napasali, so, sa next month na naman, ulit natin siya matatanggap. Kaya, ayun. Pero, sige lang, kahit may ano, guys, kung mayroon pa rin kayong tanong na uh, nagpapalito, or itanong eh, nyo lang talaga, i-comments nyo lang dyan. Dahil, subukan ko talagang hanapan ng paraan para mabigyan ng kasagutan kahit papano yung mga uh, tanong natin.